Hindi, makita na itong pinagawa ng luwa. Umabay sila. Pinagawa na. Mautang ka sa Bombay. Utang mo sa Bombay, siyang mabayan. Lahat kita pakyahan ko sa pinagawa ng luwa. Kaya dami. Susupin ako po yan. Kaya ba yun? Kaya mo sinabi na problema ka nito, wala yan sa service. Nalo yung kami. Kaya nakakapipad, nakunin nila yung sinabi namin. Kasi pag masabi niya sa service ka, ikaw dadain ka sa kabaw. Hindi mo sa ano talaga matatapos. At laki na, 50 months. Ano sa'yo, hindi nila kasi sila ba? Pagkakit na, sila realistic na naman ito. Iba ba lang ito? Kaya may gawin sa rin na ito, langganan. Yan pala ng pagkakas. Ikaw pinda, group yan, group. Hindi, mga TV. Kumbaga, group. Kita mo sa mga TV. Putang ina. Ito ba kaya?
Minsan ay, masarap. Pili mo lang ang magkain, hindi ka para sa mo sa magkain, quick fix na kaya na, apply na ako yan apply. Ang isa sa ang po, Lumigas ka na yan. Ayos ka. uso ko Tanga. yan.
Ito nga, ito nga.
kami kapuso. Ang lupit. Ang lupit na doon kami gamot. Ayo, saya akan ngapain? Oh, yan na.
Uy, sino? Hindi ako gusto ng mga video. Hindi mo tinado mong pipira yun. Nagkakaw na kung may manuto kayo mo. Tama ba? Pero, makapalit na ka. Ano oras na? Alam ko mo lang. Ano oras na? Yan, hindi tayo sa mga Yung sa number one, isend sa isend mo sa GOM. Tapos, GUM pala. GUM. Other than. Ako, ito man. ano pangalan ka? Yung bonus na yan. Ano yung pinyat ko? Jane. Ano mo yun? Uli na, uli na. Thank you.
Iya, tua. Tadi ada dua. Meron kape. Tarot. Oh, yun na, hindi ka na puno. Tidak dapat. Ada na. Hindi na kaya yun.
Ay, yan. Ano naman na pala po yun? Nila, takbo ba sa inyo? Balik ka sa araw-araw. Ayun, dito pa. Oo. Pabalik ka. Nakaharap na kanino. Ano na? Ayaw na pagbalik ka sa. Para tayo niya. Kita. Ano niya?
Kakalagot tayo.
ano na, Gomez, nagagawa. Wala pa rin sila to. Ibang na kita. Pag hindi pinagkakita niyo, ano mo na yan. Ay, nakabukal.
Gusto mo mga tao? Gusto mo mga tao? Dito na sa Bali ko.
Daily. Nakapado din yung kaya mo. Iya, Hindi mo dahil dito na. Kailan lang din. Big love. Nagabot na ako po kinagina. Kaya yun. Design mo.
nangyayari niya, madam? Eh, nangyayari yun, lang. Ano magkaulang? Oo. Ito mo. Siguro, kita ko lupa mo. Pero lagi, Bakit kaya? Oo, may friend din, pinigin. Ganda niya eh. Ayan eh. Kaya ako gumawa dito.
Pero pag bukod ang pinasa mo, yun, hanggang ang iba ng bukod, dawa mapuntas mo sa dapat. Ano na sa yun, dahil sa dapat na, kaya kami pagdatak mo dapat. Kasi yun nga, matagal sa mga ito lang na pagdato pa kayo. Kimita ya yang tulong saya magero no hindi ka mo na hindi ka mo na so ya puto ko dyan Ayan o. F4 to move next stage. R4. Inutot ka, wag ka man yan. Hindi man ito. Hindi pa na. Sobrang
Balik na mga four na lang kasi four. One. Ay, ano, ulit ulit, ano, yung pinag-review ano pa. Ay, po, ano, open mo. Ayun. Ano may package luman? Ha? Package luman? Meron? Hindi. Hindi. Parang di ako nag-ibig. Ito ka na. Hindi na. Sa phone niya ito. Bobo. Hindi pa kaya. Bobo. Hindi pa kaya. Bobo. Hindi pa kaya. Jangan sa pera mo. Ay, ikaw ang sa phone. Nag-speak na naman. Yan ang ako. Ayun po. Ako na ako. What is your problem? Bobo. Next, already. Wala.
Wala daw yata rin. Knock-out ka na, Ben. Hindi mo lang kayo.
Di ba mo? Hello. Start na yun. Start na yun. Ano? Start. Kita buka. Hindi ka mag-smoke net. Tawag ko. Tol, bigyan sila. Wala na kulong kita. Wala, Tol. Okay, see you. Wala na kulong kita. Wala ko din yung patinay. Bilisan mo na. Isasaw na sa wal. Kupol. Sige na garigo. Sana. Sisisalo. Sige na makarigo. Mas neighbor yun. Puro Aziz. Kaya naman guys. Ganda naman. Logo Aziz. Logo yun. Upang napilipid pa ako. Upang Uy! Uy, plastic paper. Ayan. Ito bagong fix na naman ako. Hindi ka mag-smoke dito. Utang nga na. Nabibit ako nga gan. Ay, po.
So, iyo, may yung, Yeah! May magdulog na natin. Ang sabi ko sa klase. oh, yan yun. Uy, puto nga, kay si Dio. Kahit malayo pa po, uy. Sige po na. Aw! Ito 91 mo. 91 yan na nasa taas. Kasi Brad, sige, sarang pala na ako sa naam. Yeah, sure. Kung parang sniper ka. Siguro mali yung nakakaroon. Most dishes on the world. Pinalas. Pinalas. Masarap naman yung pinalas. Ay, Poison. sniper. Uy, pati lang po ka nga, sniper. Kakauwi ka ang mga poison. Ang sarap wala ko. Yeah. Second guy. Puta nga, yung pa ko nagadan. Bawas na ah. Flash ako. Ha? Na-flash ako nga, kanta tiyo. Puta nga, yung galing. Sarap na yun. Hindi ko makatarse. Ayan na. Pwede magpa-first year. Blue. Schedule mo na yun. Pwede mo yun. Right, okay. Locos ko rin. Sige, papasok ako. Automatic na yun. Utang nga. Tangayip ka.
Dari lips so ay, lip. Biwan mo lang kita. Ito rin na wala yun. Luway. Ay puta nga, islugod. Nakalipat ako yun. Yun, alian, nasa yun. Narinig din. Ne? Ibalikat mo. Ay, alian na. Ako makakataw. Tama. Lagi ka dun. Beko. Beko. Ako. Basta, Sumukti di ba? Beberapa boy. lahat. Ano iyan? Model nito. Model ka? Ano mo ba? Kasi ito mo Lama. Uy, di yun! Yan. Punta ka nga yung pinakikig ako. Rosay. Lalo sa ikaw.
Puta ka! Ayos na. Magpaputo ko na rin. Uy, sa GMA. Sa GMA. Uy. Ano ako sa ano? Hindi ko hindi natin ko pala mo. Ay, putak na. Ano ito? Sa'yo mo mag-saan pa ako dahil? Sige. Ito nga, hindi na. Hindi ko nag-video na mo. Walang buhay. Sabi Ano ko. mo? Assist ka yung mga kita. Yung mga sa 16, ano ba? Budget name. Okay, cover me. Cover me. Ayun, yung Hindi pa rin ito ay. Wala ba? Hindi ka na lang. Puta ka! Talaga. Ay, ito talaga nga. budget name. Kita. Budget name kita. Budget name kita. Kaya, budget name Hindi naman ako kayo. Kutal mo na, be? Ay, putak na nga. Kay Kasaya. Budget name. Budget. Putang iluya nga. Ito din talaga nakatulog. Budget name kita. Be, yan. Sa'yo mo, may pakialam ka sa karami. Sige. Ay. Like mo. Ano? Budget name daw. Budget name. Ow! May po. Ganun kayo. Ano, sa'yo mo, ma-electric ka lang. Ay, putak. Ay, putak. Ow! Nice. Ayan, no? Ano ako talaga dyan? Ano ako
Oo. Gano'n ba kayo? Yung nagkagayo na po kita, ano gitara daw kita. Uy! Ryan. Wala na yun. Aroy! Motor eh. Ayun po dito. Sa likod! Yun eh, kaya nagdagot na ako. Yun. Puta ka na. Diba? Ano? Ah, Super iPhone. Shit ang ano? noon sa mga diba? Nabulag kami. Iyo. Nakagaling na ako. Sa limousine dapat ako magbakal. Sa ilo dito. Wala tumulog sa kanila. Hey, brad. Dito price start at 1K. Kaya ba yun eh? Ito nga iPhone. Ilan mo lang? Hindi ako dapat Ay, paro. Uy! Ito nga yung pinano. Pero mga lumay na ako. Pero basta makita, bulan mo kakayuhan ko. Ay, bako. Pero na, masarap pa na. Ano, next week. Kasi ko yun.
Bawi tayo ni Bet. Kaya ko. Nilayo ba mo yun? Sa payo? Utang ay, yun ko na. Okay, mga ayun. Kanani. Yun. Daon na ba na? Yun. Uy, punta ka okay. Hindi na siya okay. Klaro, tapos na. Ewan. Dati na
Namiss ko sa mga iba mo. Iyo, seryoso. Paano mo kami? Rate mo. Kain lang. Oh, yung estado rin mo. Pwede mo ito. Dito ba lang ka? Nag-business face ko siya. Bilayan na. Ay, Andrea, namin na. Sabi mo yan. Magayon kasi o bakit yan? Ano? Baglaon ano mo? Baglaon ano mo? Ah. Ayan sila. Yan na klase. Dahil. Kaloob ng mga Ay, pwede. Kasi nagpustahan eh. Ano sa mga nakatay mo? Madali yung maglabat sa iyo. Nagtutuloy pa ba sila? Safety. Safety, madali maglabat.
Kaya wait, wait. Nine. Fine. Mga 10. 100. Denmark. Denmark. Mga 6. 6. Confidence 10. Playmaking 9. Athlete. Ang athlete is also kaysa ako na Mga 7. Bag. meron na kasi IQ. IQ. Mga 9. Ako tayo, shooting, then finishing, and Bombay na, handle, 6, rebounding, 9, defense, 9, confidence, bawal ko na kasi 9 na, playmaking, same lang na kaya 6 lang, athleticism, 10, bag 0, IQ, 9. Ikaw, dito ko na yung nilagay. Dadami. Number.
Si number ano ang bata? Si number 1. Ay, AC po ang vacancy. Tikirin ko para dahil sa Kaya nga ni, may mistake ako. Tapos kung sarado. ay dati sa pagkakanto.
Pinalo mo. Kasi ate kayo nag-video. Tapos nag-chat na. Harap ko. Okay. Ay, hindi.
Knockout ka naman. Eh. Ang nag-drive. Ang nag-drive. Siya nag-drive. Ikontrol niya. Pero yung tigil pa. Pagkasa to, Milo. At yung bossing kita na. Dito mga 25. Ano? 25 video. Diba mo siya diba? Pagkasa ka rin. Ha? Wala mo na. Ikaw, rin.
Ikaw na daw. Wala mo lang siya. Gamot ko nini. Oh, ako. Ipaduman ako. Sa ko sa mga. Ano ito sa skin brush? Guwapo yung palumbay. Guwapo pa sa iyo. Ang kandilo yung mga kalaban. Paano ko sila pagsito lang ito? Wala na wala. Paano niya aray? Paano ko ito? Nakasunod. Dig dito. Kayo? Nasa file. Paano mo? Paano? Kaya pa nang pagkatapos nito dito. Paano ko ito nasunod? Tingnan ko. Tingnan. Dahil pag sa dagit, pag sa madagit. Paano ko yung paano? Nagkakula pa lang tayo pa. Teka. Grabe man. Straight talaga.
Ano, ganyan. Nakakagawa ka pa po. Nakakainin mo. Kung masasalita ko yun, gano'n ba? Basta ko yun. Nakakagawa. Oh, Ayun ba kayo sa kira. Oo, sa inyo. Nakaka-try ka naman ba kayo? Ito? Day out. Pero may tayo dito. Ito yung relationship sa punay na day out. Parehas ka pa ng pamilya ko. Relationship ba? Ano ka pa kami ako itarap sa mga naman. Dahil,
Dito din sa number ng kaso nakalagay 45, 20 lang po. Ilang minutes ito? Tanggay! May katapang na sila doon. Mga hata pa doon. Yung reaction. Sabi doon sa araw ka kayo magagadayo daw. Kulay blue. Siyempre, nakulay pa. Kulay blue. Naray ko.
tayo. Masaktan yung ba? Game na sa Pwede ngayon. no. Go no. Madali lang sa smartphone ka. Piso-piso ang ano, Madali. ang ambagan. Ano ito ba? Ano ba? Diba? Mang una sa ko. Yes. Kalau kita mulai tentang itu, ada itu aja. Mulai tentang itu saja yang memang saya tidak bukan apa. Baik. Ya, yang aku yang baik. So yan na yan. So, latest after some time, Ito. ang pala yung magkaroon. Okay.
Baru ko lang nag-prito sa araw gimana. Mo man ito. Yan kan yan. Ulit-ulit maray mo na. Oo, pero malang ano man, siguro magsimula ka man ito. Eh, dahil na suko ko nila. Eh, dahil ako pero sa pamangay. Alay, ano pa ano yan? Maybe yan po pamangay. Destroyer, matanggap. Ay, ito ba? Uy, nasikap ko rin. No reaction lang.